Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, wag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated ay isusunod ko pong mga video. Ipagkakalog ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman na panggamot at ng mga orasyon na magagamit po sa araw-araw. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Makatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po niyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon sa ubo. Napakabisa po ito. Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati, at isunod po yung orasyon ng 3 bisis at lagyan po ng susi. Ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit at ibulong sa kamay na may langis at ihilo sa lalamunan at likod. Ito po kung inuubo rin po kayo, gamitin nyo po ito. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati. Narito po, magdasal po tayo. Ama namin na sa langit na, sambay ng pangalan mo, ikaw na mangyari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo kami sa aming kasalanan, tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap na magpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amin. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawahalanggan. Amin. Sunod po yung orasyon. Luum akduu muak silim bum muros. Luum akduu muak silim bum muros. Luum akduu muak silim bum muros. 3 beses po at lagyan po ng susi. Sa pangalan ni Jesucristo, natangga ng sarit. 1 beses lang po. At ito'y ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit. At ibulong sa kamay at may langis at ihilot sa lalamunan at sa likod. Napakabisa po ito, orasyon. Aking ibabagi sa inyo. Magagamit po nyo sa pang-araw-araw kung inuubo kayo, may sipon kayo, lagnat. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual na panggamot na physical man ang karamdaman. At dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay subok na po ito na nagamit na po ito na ibabagi ko po sa inyo para magamit nyo rin po. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan po. Shout out po ako. Shout out from Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Yupima Felipe, Ilmay, Triple E commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nogits, at Gillian Geek, Bolbider, Lucino, Borja, Innerpick, at Mucha Hunters, shout out sa iyo bro, at Nathans, at Bert commented, Maylin, Jumampu, Ali
Diaz, commented Ray Barcelona. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatukas sa aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan, wag pong mahiyang mag-comment po sa baba at mag-subscribe po, like and share. Pakipindot na rin po ang bell-icon. Kung gusto po nyo magpa-shoutout po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At isulat po nyo yung buong pangalan, address para alam kung saan po kayo. Tinatanong ko pong malaking utang loob sa inyong lahat. Sana po ay huwag po kayong magsawa pong manood ng aking video. Makakalog po sa inyo lahat. Antay-antayin nyo po yung ipakakalog ko po sa inyo. Magagamit po nyo sa ating mga loob ng katawan, poder ng abdo, atay, sa puso, baga. Ipakakalog ko po sa inyo para antay-antayin nyo po lamang po. Pakakalog ko po sa inyo yan. Kahit na wala po kayong sakit sa baga o abdo, lahat po ay ibig sabihin po yun, ito po ay pampalakas po ng ating pangkatawan sa laman loob na akibabagi sa inyo na isusunod-sunod ko po yan. Kahit wala po kayong sakit, ito ay pampalakas po, pampataba ng ating mga para hindi po tayo tabla ng ating sakit. At pag inuusap po natin kung na yun ay malulusaw po ang kakapit na sakit sa atin. Sakit sa puso, sakit sa atay, sakit sa abdo, sakit sa iba pa. Antayin-antayin nyo lang po. Maraming salamat po. Sana po wag po kayo makalimutan po mag-subscribe, mag-like and share. Pagkipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Hiwagan ng Pangasinan lamang po.